ginagawa ko pag wala ang trabaho mga idol sa barangay. Manginis muna ng bakuran. Scatter po ako kanina. Kaya yun, aking ramay sa malya. Ito yung mga laga ko, libangan. Ito akong baboy doon na ang ulo. Yung aming libangan dito sa probinsya pag walang gawa. Naglinis ko na lang balibot ng bahay kasi madami. Meron akong gamit sa mga para madali para cutter ng mga damo. Tomatsol, ayan yung mga manok ko. Thank you for watching po and God bless you always, all the time.